Ang ganda ng kanta niya. Hoy, JR! Sabihin mo sa mga kapatid mo kung kailan sila pwede maglinis sa bahay, ah? Asan pala si Berto at George? Ang tatamad talaga yung mga kapatid mo na yon. Buti ka pa, masipag at maasahan. Uy, Beshi, nakikita mo ba yung nakikita ko? Parang si Pogi yun ah. Oh no! Kausap niya yata si Kagawad Masong. Bakit parang sinisigawan niya? Bingi ba si Pogi? Ha? Oo nga no. Ang lakas ng boses ni Kagawad. Hay nako! Ang mga kapatid mo talaga! Oh no! Ang lapit lang ng kausap niya, pero ang taas ng boses. Alam ko na, Beshi. Parang pinapagalitan na naman niya si Pogi. Oo nga no. Baka may hindi magandang ginawa si Pogi. Kawawa naman siya. Tara, puntahan natin. Baka kung anong mangyari kay Pogi. Sige. Uy, Beshi! Dito! Ay, oo nga no. Tara. Naiintindihan mo? Hoy, Kagawad! Anong nangyayari dito? At sumisigaw ka? Ay, anong nangyayaring pinagsasabi mo? Bakit mo sinisigawan si Pogi, Kagawad? Oo nga. Bakit? Bingi ba siya? Hindi ako sumisigaw! Ganito talaga ang boses ko! Galit ka, Kagawad? Hindi! Hindi ako galit! May reklamo? Ang layo nga namin. Rinig pa namin yung sigaw mo sa kanya. Sinabing hindi ako sumisigaw! Ang kulit niyo! Hindi daw sumisigaw. Halos mabasag na eardrum natin. Sa lakas ng boses niya. Si Kagawad naman. Tinalo pa yung sound system namin. Sa lakas ng bunganga mo. Ano sabi mo, Pogi? Hindi kasi namin maintindihan. Oo nga, Pogi. Ano yun? Ho! Hindi ka kasali dyan! Hindi ka artista! Taga-boom ka lang. Ha? Ang sabi niya, pasensya na raw kayo. Paano kayo nagkaintindihan, Kagawad? Siyempre, lahat kaya kong intindihin. Ako pa, wala kang bilib sa akin. Talaga, Kagawad? Ang galing mo naman. Kaya nga, Kagawad. Mabuti ka pa. Naiintindihan mo si Pogi. Samantalang kami, hindi namin siya maintindihan. Sisiw lang sa akin yan. Sige, JR, magsalita ka at itra-translate ka. Ha? Ano sabi ni Pogi, Kagawad? Ang sabi niya, kumusta raw? Ha? Ang haba na sinabi ni Pogi, tapos yun lang? Sige, JR, magsabi ka pa kahit anong gusto mong sabihin. Ang sabi niya, intindihin nyo na lang daw siya. Mapagkakatiwalaan daw siya, hindi kagaya ng mga ex nyo. Mga manloloko, ang pinagpalit kayo sa iba. Ba't ang haba? Parang niloloko mo na yata kami, Kagawad. Oo nga, ang eksi na sinabi ni Pogi, ang haba ng sinabi mo. Bakit ko kayo lulukuhin? Anong mapapala ko? Kagawad, may pinagdadaanan ka ba? Wala! Ganito na talaga ako, kaya masanay na kayo. Ang taba ng eardrum ko, pero mukhang mababasag. Sa lakas ng boses mo, Kagawad. Oh, ano pang gusto nyong malaman kay JR? Magtanong lang kayo at akong bahala. Huwag na, Kagawad. Napadaan lang naman kasi kami. Sa susunod na lang namin kakausapin si Pogi. Tara na, Beshi.
Ang sabi niya, dito muna daw kayo at nabuboring siya. Nice. Ay, nakalimutan ko kagawad. Maglalaba pa kasi ako. Ay, kakain na pala ako. Nagugutom na kasi ako. Ay, wag muna kayong umalis. Ililibre ko kayo dun, oh. Ano? Ay, wag na kagawad. Salamat na lang. Mamaya na, Beshi. Nagugutom na kasi ako. Kung gusto mo, mauna ka na lang. Tara na, kagawad. Ano ba yan? Basta pagkain, di siya tumatanggi.